Naging matumal ang paghahain ng kandidatura noong nakarang apat na araw sa Baguio at probinsya ng Benguet. Pero kanina, dinagsana ito ng mga politiko at mga kandidato. Buenamano ang partido ng Nationalist People's Coalition na pinangunahan ni Mayor Benjamin Magalong. Muli siyang tatakbo sa pagka-alkalde. Kailangan matapos natin because 20 years from now, what's going to happen in the city of Baguio? And that is our goal, to be able to solve what's going to happen in the next 20 years or 15 to 20 years or 30 years from now. And the only way to do that and to make sure na ma-sustain namin yung program, I am compelled to seek for re-election para tuloy-tuloy yung aming mga programa. Sinagot naman niya ang pagtanggi nito sa napabalitang pagtakbo sa Senado. Pero alam ko naman yung limitation ko. Ano? And besides, the reason why I ran in the during my first term was because we want to build a better Baguio. Naghain din kanina ng COC ang mga tatakbong councilor sa ilalim ng Alyansang Aliping Dumogan o Alidum. Kabilang dito sina Councilor Mylene Yaranon, Councilor Isabelo Popo Cosalan at si Councilor Arthur Aladiu. It seems that my program for the city, some of them were started and some of it are to be introduced yet. Lalong-lalo na sa legislations ng para sa mga karapatan ng person with disabilities, cooperative employment at saka sa livelihood. Sa Benguet naman, naghain kanina ang Partido Demokratiko Pilipino o PDP Laban sa ilalim ng United Benguet Party ni Congressman Eric Goyap. Tatakbo siyang congressman. Tulad ng sinasabi ko dati, gusto kong ipagpatuloy yung mga ginagawa natin. And syempre po, nakita naman natin yung tandem namin ni Governor Diklas. Talagang lalo na ngayon may pandemic, marami tayong tinutulungan at hindi tayo pwedeng basta-basta na lang iwan natin yung probinsya sa gitna ng pandemic. Kampanya, lagi ko sinasabi, hindi ko kailangan mangampanya. Ang gagawin ko lang kung ano yung ginawa ko from day one na pumunta ako dito, natulong, at syempre yung mga pangangailangan dito sa probinsya, dinadala natin, yun lang rin yung gagawin natin hanggang pong mag-eleksyon para ano po tayo, dire-diretso po. Kung ano yung ginagawa natin, yun lang po. Naghain din ng kandidatura si Governor Melchor Diklas para sa pagka-gobernador. Para matuloy natin yung mga ginagawa natin sa province, so nag-file tayo ulit for re-election for hopefully for second term. So nag-file tayo bilang PDP Laban. PDP Laban. So dati naman tayong PDP Laban nung time pa ni Apo Pong Juan. So PDP Laban pa rin tayo. So may isa pa lang tayong isang local party, yung United Benguet Party, accredited na ito. So yun ang ginamit ng mga kasamaan natin. So pero magko-coalis din yan, so consider din din sila na PDP. Tatlong araw na lang ang nalalabi para sa filing ng COC sa Halalan 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.